kuan. Wala una, sirado. Dahil guys, magkuan mi diri nga mag-repair mis kuan bunggo. So ngati. Kaya kini ba? Kini mga kuan diri. Traces. Ate ko pwede mo rin. Guys. Basta gusto mo magpatulog building ni LL ha. Punta ka lang ng LL. Gusto ko pa tayo ano mo na. Be, building isa sa busok testing be. Busok. Sunog pa lang. Hindi mo tanong yung busok. Wala ka sa tayo nito. Malabo to diri sa banha man. Guys, mag-welding ko guys ha. Kami LL doha na. LL. Karon din sabi maka-welding kay wa pa ako paling ang putlo ning bakal nga guba. Yung mga bakal nga nalata ari ako. Kita na ko ya pwede natin download vlog. Kuan meron guys, ang trabaho ron. Bodybuilder. Welding sa jalan ba?
Hindi na ba? Abagas ka lang ako. Hindi rin yung pilok. Guys! Wala yung trabaho rin guys ha. Mag-bodybuilder. May ang puro ano.